Sa atin namang good news, gift giving sa komunidad, pasasalamat ng isang resort sa San Carlos City ngayong Pasko. Para sa detalye, ikwento mo, Idol Ruru Hugotero. Hindi lamang selebrasyon ang Pasko, kundi panahon din ng malasakit at pagbibigayan. Sa lungsod ng San Carlos, isang pribadong resort ang nagbahagi ng simpleng regalo bilang tulong at pasasalamat sa komunidad ngayong Kapaskuhan. Namahagi ng mga pang Noche Buena items ang Anthony's Private Resort bilang bahagi ng kanilang Christmas initiative na layong makapaghatid ng saya at pag-asa sa mga benepisyaryo. Ayon sa pamunuan ng resort, mas naging makabuluhan ang Pasko kapag naibabahagi ang biyayang natatanggap. Sa isang pahayag, ibinahagi ng resort na sa pamamagitan ng simpleng mga regalo ay nais nilang iparamdam ang pasasalamat at pagkilala sa komunidad na patuloy na sumusuporta sa kanilang negosyo. Anila, ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa kita kundi sa kakayahang magbahagi at magbigay pabalik. Nagbigay naman ng pasasalamat ang mga tumanggap ng regalo na nagsabing malaking tulong ito lalo na ngayong panahon ng Pasko. Patunay umano ang simpleng gawain na ang diwa ng Kapaskuhan ay buhay sa mga pusong handang magbahagi. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.